Babe, sorry, kakagising ko lang. Kabago pa akong bura. Tumatawag ka kanina. Ano nangyari? Okay ka lang? Yung Instagram mo, babe, nagdagdag min sa dong followers, sino yun? Instagram? Oo, sino yun? Si tita. Dahil kasi di ba si mama? Tita? Nagpe-Facebook na madalas, nag-Instagram. Oh. Sabi niya kay tita, gawa na rin. Eh, natuwa si tita, pati Instagram. Gumawa na pagkatapos ng Facebook. Sinong tita mo yung taga-ginaid na hamaharo-haro? Aban-aban, si may Conching man sa na yun. Ba't tinitignan mo yung number of following ko? Babe, nahagas ako. Bantog baga sa biga. Naipatulfo kita. Baka ka daw kagit. Wala ka naman kailangan ipag-alala sa akin, no? Palaga tubon ka Saka, eh. if tingnan mo naman lahat ng following ko, madalas yan, tropa ko lang din naman. Tropa natin, di ba? Aram ko, Kaibigan mo. nanigurado lang ako. College friends, Nanigurado lang, sorry. Ban-aban niyang paano. Hindi, di mo naman kailangan mag-sorry. Basta kumbaga ngayon, nire-reassure lang din naman kita. I-block mo na kaya paano si May Conching? Inutan mo na. Ikaw at ikaw pa din. Ay, inda.